What's up guys, it's Jess Aquino and welcome back to another vlog. And with today's vlog guys, pupunta tayo ng San Fabian kila Kuya Che. And ayan, nakaprepare na po tayo hanggang sa ating gloves. Ayan guys, so prepare na po natin. Actually kakagaling ko lang po ng work pero gusto ko talagang pumunta sa kanila ngayon. So first time po ni Asher na gumala. Ayan, so tingnan natin yung oras. It's matcha 6:33. Hehe. Ayan, pero yun guys, i-google map natin siya kasi hindi ko pa kabisado yung lugar. Doon napuntahan ko na siya, hindi ko alam kung paano yung pasikot-sikot. Kaya kailangan natin ng Google Map. Ayan guys, so 29 minutes lang papunta doon, 15 kilometers. So malapit-lapit na rin po sa atin. Ayan, kasi dadaan lang po tayo ng San Jacinto and San Fabian na po tayo kaagad. So ayan, sasamahan po ako ni Nel and ni Tatay. Iko-convoy nila kasi first time ko lang po talagang lalabas. Pero hindi ko na ma-video kaya nandito na tayo kaagad. Ayan. Kasama ko si Kuya Gerald, the ever walang katulad kuya in the world. Katabaan. Actually guys, wala na po akong na-video ng gabi na yan. Kaya Morning guys, I'm with Pastor Jasper tsaka we're going to Highland Cafe. Sa Highland po yun na pangmayaman po. and guys, so kung titignan nyo po kung saan na po kami napunta, actually na wrong way po kami dyan. Ayan, kasi meron pong inayos na daan and ang tinuro po sa amin is yung detour. Pero marami pa rin pong pasikot-sikot. Kaya nalito na po kami kung saan papunta. And pinag-drive ko na si Kuya J kasi ayan, ang nipis nung daan tapos may irigasyon, baka mahulog na ako. Ayan, kasi hindi pa ako ganun karunong sa pagdadrive. And ayan, nakapunta na kami ng tamang daan. Ayan, so makikita nyo guys, bukid po dito. And hindi pa po tayo nakakapunta ng highway. Ayan, so ito po yung highway guys. Actually hindi po natin to dadaanan sana kung okay po yung daan doon sa kanina. And so medyo napalayo po tayo, pero okay lang yan for the mountain view. Ayan guys, so magsisimula na pong pataas. Ayan, so first time po ni Asher na umakyat ng bundok. And guys, so very satisfying po yung video natin na paakyat. Ayan, so sulit na sulit and very fresh po yung air dyan. Kaya maganda guys, napasyalan nyo rin po. Actually guys, dito yung pinupuntahan po ng mga bikers. So yung mga batak na nagbabisikleta. So dito po sila pumupunta kasi umakyat sila ng bundok. Ayan, very challenging. Pero tayo walang ka-challenge kasi nakamotor tayo. Ayan, and ako nakasakay lang. Ayan guys, so actually gusto kong pumunta dito na ako yung magdadrive para maranasan ko yung bundok. Pero ayun nga, si Kuya Chen na yung pinagdrive ko. Ayan, so sa pauwi na lang po tayo magdadrive. Ayan, so kung titignan nyo guys, maganda na rin po yung daan, maayos-ayos na rin. Hindi po hassle yung pag-akyat natin sa bundok. Ayan, kaya try nyo na rin pong pasyalan dito. Ayan guys, nakarating na po tayo. Hindi po ganun kahalata sa video yung pag-akyat. Syempre, yung cellphone lang po natin yung pinang video natin. At ito na nga guys, yung Highlands Cafe. Ayan. So, matagal ko na pong nakikita sa Facebook to, kaya gusto ko rin po talagang mapasyalan. So, since morning po ito, kami pa lang po yung nandito. Yan, and nag-order na lang po kami ng aming kape kasi magkakape po tayo. And makikita po natin yung view dito po sa taas. And ang ganda po, meron po silang duyan. Ayan, and picture lang po kami sa lugar na yan. And relax kasi very fresh po yung air. And syempre, umaga pa lang po yan. So dito po kitang-kita natin yung view ng San Fabian, Mangaldan to Bunuan. Ayan, makita po natin dito sa taas. So maganda talaga guys dito na pumasya pag gusto nyo mag-unwind. Ayan po yung ating kape, Highlands Coffee. So diba,
Ang ganda ng view. Kitang-kita nyo rin po yung sky. So, sinulit po namin mag-picture-picture dito. Hanggang, ayan, syempre, since morning to, nag-order na rin po kami ng aming almusal. Ayan, kasi meron po silang mga tapsilog, mga ganon. So, para ma-experience po natin mag-almusal dito sa bundok. Ayan, guys. So, kung titignan po ninyo. Ayan. And guys, tingnan nyo po yung view dito. Pasyal ko po kayo dito sa kanilang harapan. Ayan. Madami po silang mga tables dito na pwedeng ma-accommodate yung kanilang mga customers. So, kung tingnan nyo, parang kung batang tumatakbo na naman dyan. Ayan. Okay. So, picture lang, video. So, videographer natin si Kuya Gerald. Shout out po kay Kuya J. Ayan. So, ini-enjoy po natin yung pagiging bata. And, ayan po. 3, 2, 1. Di ba? May pa-transition si Kuya Gerald. Okay. So, that's all for today. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to hit like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos. Thank you. Bye-bye.